Goodbye, bad girl don't need no good guy. A few moments later. Ah, bago na. Ito yung bago. Ito yung pinalitan. Nagpalit ako. Tapo na yon. Ah, yun pala yung luma. Kabit niya na. Kabit niya na po. Ito. Mukot. Okay. Siya naman yung gasket. Matanda na yung dragon mo. Samantala yung bago yun. Ang ganda eh, no? Yung bago. Yung bago. Maganda lang pag bago. Hirap naman palang gawin yan. Towel? Para saan yan? Oh, ano ginawa mo nila sa utang? Hara. Ano ginawa mo nila sa utang? Siya ba yung taga-kapitangan? Kayo yung taga-kapitangan? Kita na. Hindi pa. Bala. Naghanap ng tools.